Sige, sige. There you go. Sige, kanta. Disco yan, disco. Disco. Okay. Among kadi ka na mga among kadi ka na happening sa was mo na. Da man ka di sa Amerika. Bukan din mga Pilipino din. Mga Pilipino. Ano yung ang bagong building ni Mayor? Uray kwan. Uray kwan. Kanang ikanta Tagaligaw. Tagaligaw. Pinagidayo ka nuwas mo na ligaw, pulanggi, ribon. Bungan ako. Mupiro mo sa ligaw na siya.